Ngayong araw na to ay samahan niyo ako sa aking part-time na tinatrabaho dito sa Canada. I-share ko din sa inyo kung magkano yung sahod at kung saan kayo mag-a-apply. Airbnb nga pala to guys ha, at isa ako sa naglilinis nito. Meron ding swimming pool pero hindi yan kasama sa kailangang gawin. Meron po kasing bukod na naglilinis niyan. Yan, tanggal-tanggal lang tayo ng mga agiw. Let's go! Punta na tayo sa loob. Kasama na pala yung mga gamit sa paglilinis like pamunas, glass cleaner at kung ano-ano pa. Kaya naman wala ka ng kailangan dalhin o i-provide. Sa labas naman, meron na rin nagmo-mower ng glass. Yung paglilinis po pala dito guys, mabilisan lang. Meron lang kasi akong 11 a.m. to 3 p.m. 4 hours lang yun, minsan nga 12 na nag-check out yung mga guests. Kaya naman wala nang masyadong time. Pero sa totoo lang, hindi naman kasi masyadong madumi or makalat. Normally nga ginagather na nila yung mga basura, tapos nilalagay na nila sa isang garbage bag, nilalabas na nila. Yung dishes, bago sila umalis, sinasalang na rin sa dishwasher. Uy, laking tulong nitong robot vacuum na to. Kasi hindi ko na kailangan intindihin masyado yung sahig. Punas-punas lang, minimake sure ko na walang basa-basa o kaya mga alikabok. Para naman clean, mabango, and smooth. 150 Canadian dollars or 6,150 pesos pala ang bayad nito. Wala namang specific time kung matapos ka within an hour or two, okay lang. Basta ang pinaka-importante, malinis. Hindi naman masyadong malaki tong cabin. Nasa 3 rooms at 2 bathrooms. Ang maximum na po pwedeng magstay dito ay 8 people. Refill-refill lang ng mga liquid soap, tissue papers, shampoo, soap, para pleasant naman para sa new guests. Meron na rin naman ditong washer at dryer. Kaya naman, pwede na din isalang yung mga used or dirty na bedsheets, pillows for later use. Once nga pala every 2 months, may pumupunta dito for deep or general cleaning sa kayong mga repairs at pool maintenance. Kaya yung mga ginagawa ko dito ay mabilis ang linis lang talaga. Thank you talaga, Mr. Roboto. Pinapagaang nito yung buhay ko. Hehehe. Bago ko i-share sa inyo kung paano kayo mag-a-apply bilang isang cleaner dito sa Canada, katulad ng ginawa ko, ay gusto ko muna i-share sa inyo ito pong Canadian SIM na nakuha po ng aking parents bago po sila pumunta dito sa Canada. Free kasi to guys na makukuha nyo po dyan sa Pinas at free as in literal na wala po kayong babayaran kahit shipping fee, i-deliver pa po to mismo sa inyong bahay. Last June po kasi ay pumunta sila dito at dahil naman first time nila na makapunta dito sa Canada. Tapos senior pa sila, parang kinakabahan. Tapos ang laki pa ng airport sa Vancouver. So talaga namang halos magkandaligaw-ligaw sila. Kaya buti na lang, hindi namin kailangan mag-alala. Dahil nga meron silang SIM card na to, natawagan agad namin sila. $40 lang po to a month. Compared po sa mga ibang network providers dito sa Canada. Malalaman nyo po yan pagdating nyo dito. Kasi ako, to be honest, ang binabayaran ko, $80 po per month. Para sa call and text na unlimited dito sa Canada, 20 gig lang ang akin pong data. Pero ito po guys, $40 a month na po siya, tapos 25 gig pa po. Free unlimited call and text po sa buong Canada. Tapos, ang pinakamaganda dito, syempre, kung kakarating nyo lang dito, namimiss nyo ang inyong family, is unlimited po na makaka-text kayo. Kahit tagtarin nyo po sila na, I miss you mama, I miss you nanay, tatay, I miss you jowa. Dahil nga, kukuha na kayo nito, or order na kayo, habang nasa Pinas kayo ay hindi nyo na po kailangan magbayad na $60 na activation fee. Alam nyo kasi sa lahat po ng network providers dito ay mandatory po na kailangan nyo pong magbayad. Pero dahil nga po dyan ay hindi na po kayo gagastos ng $60, 6, 12, 18, 24,
2,400 din po yan. Dahil nga naghahanap kayo ng work dito sa Canada, ay pwede nyo na rin po itong gamitin kung ano po yung number na ibibigay sa inyo dito sa inyong Canadian SIM, ay maibibigay nyo na po yung kay employer na, hey employer, ito po ang aking number, so pwedeng may edge na rin kayo compare sa mga ibang applicants. Diba guys, sobrang dami talagang benefits kapag kumuha kayo nitong Canadian SIM. Kaya naman, i-click nyo yung link sa baba dyan sa may description box para po ma-deliver na yan sa bahay nyo. At kung sakali naman, halimbawa tomorrow na kayo aalis, date nyo na makita tong video na to, or in 3 days, i-click nyo na agad yan. Tapos may tatawag sa inyong customer service ni Canadian SIM at pwede po nila kayong i-meet sa mismong airport dito sa Canada kung saan po kayo maglaland. Siyempre, ayaw naman ni Canadian SIM na hassle tayo, ba? Diba? Tapos, kunyari, ang dami nyo pang bit-bit sa airport. Ayaw nyo naman makipag-meet kasi pagod na kayo. Kung saan po yung address nyo dito sa Canada, ay pwede po nila to ipadala kung saan po kayo mag-i-stay. Alright! So, first na pupuntahan natin ay eto pong jobbank.gc.ca Trend Analysis. Gusto po nating makita muna kung anong NOC code etong si Cleaner. Job title ay ilalagay po natin ay Cleaners. Yang 65310 and hit search. Light duty cleaners, clean lobbies, hallways, offices. Yan po yung description netong cleaner in Canada. Tapos yung wage niya po para po may idea kayo. So kung halimbawa ay nag-a-apply kayo as a farmer, as a fruit picker, tapos yung binibigay sa inyong sahod ay $40 per hour. Too good to be true siya guys. Kaya naman po kailangan ay i-check nyo rin po dito. Yan po yung mga skills na mostly hinahanap ng mga employers and companies. Ngayon na nalaman na natin itong light duty cleaners ay NOC 65310, ikakopy natin yan. Punta na tayo sa Google ulit. NOC 65310 Job Bank. Pinakauna, i-click nyo lang po yan at dyan nyo po makikita per province siya kung ilan po yung available na jobs. Yan, sa Alberta, sa British Columbia, sa Manitoba. Huwag na huwag niyong kakalimutan once nandito na kayo sa Job Bank, yung sort by date posted para makita niyo po kung sino pong companies or employers yung most recent na post nila. So, try natin itong pinakauna. Sa JS Deep Clean Limited, August 31, kahapon lang po nila pinost. Punta agad tayo sa baba. Huwag nyo na sayangin yung oras nyo ng kakabasa sa mga yan. Tapos sa dulo naman pala, hindi pala sila nagbibigay ng work permit. Only apply to this job if you have a valid Canadian work permit. Back na po tayo and let's go sa second one. Baba ulit tayo. Wala ulit. Let's go sa third one. See? Who can apply for this job? The employer accepts application from other candidates with or without a Canadian work permit. So, 5 vacancies yan guys. $15 per hour sa Edmonton, Alberta. Yan po yung mga responsibilities na dapat nyo pong malaman. Advertise until September 15, 2023. Diyan po kayo mag-a-apply sa email na yan or mismo dito po sa Job Bank. Kaya kailangan nyo po gumawa ng account sa Job Bank. Lang po guys, mag-apply dito po sa Job Bank. Marami pa pong mga job search websites. But make sure guys na alam nyo po dapat yung bagong policy ni Canada when it comes to direct hire ng mga employers and companies dito po sa Canada na kailangan nyo po ng agencies for certain jobs. Nga pong announcement ngayong September 2023 na dadating, which is ngayon na po yun. Ayun po, check out yung video na yan. Nagluluwag na po si Canada, so mas mapapadali na po at mas pinabilis yung pagbibigay nila ng LMIA. Pwede rin po kayong mag-check dito sa kjg.ca. Yan, kjg. Itatype nyo lang po mismo dito sa what are you looking for? Cleaner jobs.
Isa-isahin niyo po yan kasi hindi naman po lahat, gaya nga po ng sabi ko, ay tumatanggap po ng mga outside Canada or yung mga naka-tourist visa dito sa Canada. Papapayo ko lang sa inyo ay, for example naman, you are outside ng Canada, kahit po nasa ang lugar ay okay na po yan. Puntahan nyo na lang kahit medyo remote area siya. For me lang nga, kasama na mag-PR kayo, pwedeng-pwede na po kayo lumipat. Kung saan man yung relatives nyo, yung friends nyo, or kung saan yung matipuhang province. Ayun lang po guys, sana po ay nakatulong sa inyo ang video na to kung paano kayo mag-a-apply ng cleaner at makita nyo rin kung paano po ang ginagawa ng isang Airbnb or house cleaner dito po sa Canada. Dami ngayon na mga bagong lumalabas na mga pathways or mga news about sa Canada. Kaya naman make sure na nakasubscribe kayo sa channel ko and follow me on Facebook. Palagi din po akong nag-a-upload dyan ng mga shorts. Kasi nga minsan kapag nakita ko, may bago niyo si Canada, hindi ko na kayang gumawa ng mga long videos kasi hinihingal na po ako. Pero thank you guys for watching. Always be positive and thank God for all the blessings.